Matagal na pong usap-usapan ng pagpapalit ng pangalan ng Pilipinas. You were still Assemblyman back in 1978. Am I correct, sir? Uh, Parliamentary Bill 195. Mm -hmm. Pinanukalan ninyo. Maharlika din ang ang, ang sinabi nyo. Maharlika. Pangalan. Pero oh. hindi dahil kay Marcos. Mm, kasi na, na, na... Well, Marcos was a scholar, a brilliant UP student. Kaya alam niya ang kabanalan ng katagang Maharlika. Mm -hmm. Pero hindi siya nagpanukala kailanman na gawing Marlik ang Pilipinas. Ano po ba ang dahilan? Ang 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 Philip kasi was named uh, named after Prince Phil, uh, King Philip ano ang Philippines and he wasn't apparently he wasn't a very good king no. Siya ay uh, um, ang sabi um, he's cruel and he's not even a good father and uh, uh, a husband, ano? pero marami siyang pinapatay ng mga Muslim. So, the history, kung baga kung titingnan natin, pwede namang i-research mm. ito ng ating mga audience. You know? So, we're not named active after uh, a very good king at that, no? Kung tayo nagkakaroon ng anak, ipinapangalan natin sa santo o sa mga mararangal na tao, pero tayo ipinangalan tayo kay King Philip II of Spain. Si King Philip II ay anak ng magpinsang buo. Uh, king Philip II of Spain was only one-fourth Spaniard. Si King Philip II of Spain... Nang iputong ang corona sa kanya, ang una niyang ginawa ay ang kung tawagin auto dafe Fe, mm -hmm. na sinunog ng buhay ang libu-libong mga muslim. Itinali niya sa Staka at sinunog na buhay ang libu-libong muslim sa Spain. At matapos yon kanyang pinugutan ng ulo ang libu-libong mga protestante sa buong Europa na noon ay pag aari ng Spain. Si King Philip II of Spain ay excommunicated by the Catholic Church. He was a uh, good Catholic, that's what they thought, but he looted Rome. Ninakawan niya ang Batikano, kasama niya ang tatay niya, at noong kanilang ninanakawan ng Batikano, nag, nagsindi sila ng bonfire sa loob ng Sistine Chapel. So, isa po ito sa mga argumento, no? We're named after a king who wasn't exactly the most benevolent king. Pero, apart from this, uh, ano pa po yung ibang dahilan? Ang pangalang Maharlika, maganda rin daw talaga. Ang, ano, no? Ang it is it a divine na name. Na uh, Maharlika coming from Ma, from Sanskrit, which means the big self, which means God. So, lika is our own language meaning to create to to design so pinagsama maharlika it is a divine mantra it is a divine name maharlika ayun nga sa philologist na very eminent guru and very eminent uh, uh, spiritual guru and philosopher he was a philologist ang ibig sabihin ng maharlika nobly created kaya banal, it is a divine name. Sa tingin niyo po ba pag nagpalit tayo ng pangalan, halimbawa ang maharlika, magandang ibig sabihin, will it affect the uh, mindset yes, of the Jerry, Filipinos? Yes, Jerry, it's a good thing you said that. Pag ikaw ay gumagamit ng matagal ng damit na hindi nilalaban, madumina at mabaho na, pag ikaw ay naligo, pinalitan mo yung damit mo ng bagong laba, gumaganda ang pakiramdam mo. I believe in my heart of hearts that if we become maharlikans, we are going to have a new mindset. Ang sabi ng libo-libong mga OFW na nakikipag-ugnayan sa amin, nahihiya silang tawaging Pilipino abroad. Sa so ng mga taga-abroad, ang Pilipino ay prostitute, magnanakaw, drug addict, dog eater, uh, taga-squatter, ganyan, from the, from the slums. Ang sabi nila, gusto namin na kami, kami ay maging Marlikans. Sure. It, it's a more noble and it's a time to restart, no? Ano po ang maging mimensahin nyo sa mga nanonood sa atin ngayon who, for one, halimbawa, ma-associate ito sa pangalang Marcos, parang sinasabi nila, wag na lang, ano? And second, why a change of name uh, sa ating well, mga uh, nanonood? There are many people who are misinformed and uninformed. Kaya hindi ka na may opposition tayo, Cherry. Pero ang sa akin marami ng bansang nagpalit. Only recently ang Burma Myanmar. Ang East Pakistan Bangladesh. Ang Siam naging Thailand. Kung tatawagin mo ang Thai na Siamese, eh ibig bang insulto, no? At marami pang pa ibang mga bansa nung nagdaan. Ang Mesopotamia ay naging Iraq. Ang China, Katay. Ang Nippon, Japan. So you think ang Ceylon ay naging Sri Lanka. At mula nung sila ay magbalit ng pangalan, they convulsed to progress and prosperity. At nagibang pag-uugali ng mga tao. Imagine that tayo ay pinangalan sa isang hari na namatay sa Sipilis. When he died, his body was full of ulcers. Dripping with pus, and uh, it was a communicable disease. They called it social disease. Imagine that pinangalan tayo, isang taong namatay sa AIDS, e, palitan na natin dun sa divine name, ab mantra, and we are happy. We should all be glad that we have a president like President Duterte who has the vision and the courage to endorse a radical proposal like that what and I mean, to Islam fight Western. the status quo